Baka maano ako. Ay, sige, ako na lang kasi dyan na pala kayo apat. Sige po, tabak lang po. Saan ba? Huwag na po. Hanggang doon sa sakay lang ng jeep naman, di ba? Ay, hirap ata sumakay dito eh. Sumasakay. Kasi, ganitong oras, anong inaantay nyo sa ng sakyan ay? Tricycle? Tricycle na. Oo. So, ang layo pa na lalakarin eh. Oo. Kung maglalakad naman palabas na, wala ring shortcutan. Dito pa rin. Oo, layo. Opo, may hinatid ako dun sa may bandang dulo. Katrabaho rin ng call center. Ang aga nyo na malingkin ay, nagkakantin ba kayo? Hindi, ba't maaga kayo na mamalingki? Barbecue. Kala ko nagkakantin kayo. Sa bagay kasi, kunti lang yung nabiyahe ng jeep ngayon. Thank you po. So, paano na? Dito na kita ibababa na eh. Sige po. Wait lang po ako na bababa. Sige po. Akit po. Salamat po. Ingat po. Salamat.